Hello everyone! Welcome back to my channel. Namiss ko kayo and namiss ko din mag makeup tutorial. And yeah, I'm happy and I'm back dahil nandito ulit ako para sa inyo. I-share ko lang naman sa inyo itong Get Ready With Me birthday edition because it's my birthday. And thank you for all the greetings, guys. I'm very thankful sa mga nakaalala na friends ko and family relatives na talaga namang sobrang damdam ako pagmamahal nyo. Kaya, without further ado guys, please keep on watching for this makeup look. Primer. Before anything else, diba? Siyempre, kailangan mag-prime para ma-prolong yung makeup na gagawin natin. And at the same time, para ma-fill in din yung mga pores natin para maging smooth yung mga makeup na ilalagay natin. As you can see, nisit pa ako dito sa mihe mo na dito para mas pansyado kung gaano kadami. Then, afterwards, saka mo siya i-spread sa mukha mo. Ako, daliri na lang din ginagamit ko itong ring finger ko. So, yeah. I-spread ko lang siya ng bongga. Ang maganda dito kay Total Cover, isang platada pa lang sa mukha mo, parang nai-even out agad niya yung skin. Diba? Lalo na may veins pa ako. So, dumb sponge siya. Kasi parang airbrush finish kapag nakabasa yung sponge mo. Birthday ka lang, naka-makeup ka pa, diba? Syempre, birthday mo eh. Kailangan i-push mo yan, besh. Once in a lifetime ka lang, once in a year ka lang mag-birthday, kaya kailangan umawra ka, best, diba? So, i-blend mo lang siya ng i-blend dahil blending is the key, besh. Wala na yung product, parang nakita mo na nawala na yung product or yung white, diba? Parang medyo bumantay na siya sa neck ko. That's the time na you can say na na-blend mo na talaga yung product. Tsaga-tsaga lang sa pag-blend, best. Nawala yung focus. Focus on me, baby. Focus on me. Ang likot mo daw kasi dyan eh. Ang advantage lang ng gantong concealer na one shade lighter sa skin tone mo, pwede na siyang pang-highlight and at the same time, pwede na rin siyang mag-cover ng mga areas na gusto mo i-hide. So, 2-in-1 na. Highlight din. Cover. There. Since meron tayong mga veins. So, dinadamay ko na din yung lips ko para may pa-prep. Kasi ginagamit ko din yung concealer ko as eye primer. So, make sure nyo lang na hindi siya nag-crease. May mga line-line. So, with that, pwede na kayong mag-proceed sa powder. Ako guys, sobrang pag kunwari may matagalan yung event ko. Gusto kong nagbe-bake ako kasi from there, napoprolong talaga yung makeup na nilalagay ko sa face ko. So, baking talaga.
So, ito dun lang sa mga areas na talagang nag-oily ako. Dun ko siya ilalagay yung buong powder. And then, yung sa areas na mga niligyan ko ng concealer. There. Para lang ma-set yung contour natin, gagamitan natin siya ng powder din na pang contour. Dito ulit sa patilya. Yan, pansamantala lang. Yan. And then, itong kasama niyang brush. Ginupit ko siya, guys, para mas thick yung mas precise yung pag-drawing ng kilay ko. So, itong Ushas na to sa mga angels na bumili sa akin, hindi ko tinatanggal yung foil para mas ma-prolong na yung pagka-creamy niya. So, ayun. Kuha lang kayo any spoolie para i-brush nyo, diba? Kasi syempre may mga powder na dyan na punta. And para maayos din yung kilay natin, lang. Konting dip lang. Then, there. Syempre, birthday mo, kailangan plakado lahat, diba? Kailangan mawala na ang lahat, wag lang ang kilay. So guys, lang yan. Then, yung excess prata, lalagay na lang siya dito. Ayan. Tapos, kapag okay na, diba? See the difference, guys. Medyo malaki talaga yung difference niya pag wala akong kilay. Kasi manipis lang ang aking hair eyebrow strand. Shade of brown para sa transition color. Pero from here, diba, gamit lang tayo ng small brush. There. This palette is from Detail. There. Brown shade. Then, using the same brush, kuha lang kayo ng any pink na eyeshadow. Pink na eyeshadow, then there. Pasain muna natin siya ng water para mas intense yung color nung shimmery eyeshadow. So, na ba yung ating palette? Where are you, palette? Oops. So, gagamitin natin itong Fantastic City Color. Itong kanilang, itong gold na palette. Mas intense kasi pagbasa. Lock shadow yung brushes. There. Tingnan nyo, guys. Close. There. And then the other side.
Sa middle area ko lang siya nilalagay. Ayan, makikita niya namuuna yung powder, parang nawala na siya. Na-absorb na ng skin ko yung powder na nilagay ka natin kanina. Yun yung binake natin. So, yun, iba-brush off ko lang yung mga nilagay kong powder. There. Then, naglagay na rin ako ng lashes ko behind the camera. There. Yung dark brown na nilagay natin dito sa may outer corner ng eyes natin. Yun yung ilalagay natin dito sa baba. So, dark pa din. Mascara para mag-blend in yung ating false eyelashes saka yung lower lashes natin. Lalagyan din natin. Blush ka na, girl. There. In fairness, dagdagan pa natin. Keep on smiling. Nakakaganda po yun. Pag-smile. Yan. Then, syempre, huwag natin kakalimutan mag-highlight. Yes. Mag-highlight tayo, beshi. Ito naman ang ating favorite. Ito naman si Champagne. Yan, this color. Sobrang usong-uso ngayon itong highlight. Kasi nakaka-illuminate siya ng face. Sobrang nakaka-illuminate. Diba? So, bilis na to, guys. So, tara tayo ngayon sa lips. Tangkilikin natin ng sarili natin, diba? Slay Colors in the shade Sappho muna. Sappho sa ating Lippie. Put tayo ng brush. Then, there.
again, Slay Colors is available at Tiki Manila. You can order now. It has a wide range of colors. Matte pero hindi flat. Bet ko na si Sappho. Diba? Ang ganda ng lipstick na to. Can stand alone. Hindi na kailangan ng iba pang lipstick. Kaya niya na mag-isa. Kasi maganda na siya. Ang ganyan lang. So guys, this is the final look. Ay, ayusin ko lang yung aking here's the final look. Nag-comb lang ako ng hair and nag-add lang ako ng earrings. So, ayan na siya guys. My birthday look. Guys, thank you for watching and see you on my next video. Bye!